Sa buong Region 4, sino number one? Province of uh, Laguna is number one with regards to uh, the number of cases. Ano yung pinakamaraming illegal gambling sa buong Laguna at sa buong uh, Calabar Zone? Your Honor, Bokes po. Mr. Chair, I would like to file a motion to invite the Governor of Laguna here and probably the Governor of Batangas, yung mga gobernador po ng uh, Region 4 kung bakit hindi po masawata ang uh, pasugalan kasi yung kanila pong salita ay batas. May I manifest, Mr. Chair, that mayors and chief of police of cities with highest illegal gambling activities in the provinces of Laguna and Batangas be invited for the next series. Because there are other instances also na makita natin. Sometimes, ang chief of police sa isang munisipyo parang personal bodyguard ng mayor, eh, dikit ng dikit ba? Diba? Buntot ng buntot, di ba? 2010, second term ko, pinag-aaralan. 2024 na ngayon, pinag-aaralan pa rin. So, next time, with your boss, pagpunta dito sa hearing, hearing na to, assure us that this system will be implemented. Pag sabi natin na sa gasa, magbubulong kay mayor, magbubulong sa taas, masisibak pa yung tao na yon. Kaya, kahit gusto nilang magtrabaho ng tama, natatakot sila. Sugal po yan. Yung STL na yan, ginawa pang sugal na nga, ginawa pang sugal. So, yung nire-remit, yung STL operator, nagwiweting din, Mr. Chair. That's the irony of all of this. And who are these STL operators? They used to be wetting lords, Mr. Chair. So, kasi number one ang buong uh, sa buong Pilipinas ang Region 4, 4A, and that worries us. No? ako sa kasi General ako being uh, uh, a part of the Region 4A, eh, number one pa po yung uh, Region 4 sa buong Pilipinas. And now what we wanted is to find out, sa buong Region 4, sino number one? Uh, based on our records, the uh, province of uh, Laguna is number one with regards to uh, the number of case cases followed by uh, Batangas. And uh third is uh, Cavite, Your Honor. Ano yung pinakamaraming illegal gambling sa buong Laguna at sa buong uh, CALABARZON? Your Honor, Bukis po out of the 4,561 recorded recorded from uh, calendar year 2023 to February 29, 2024, ang pinakamataas po rito is a uh, uh, which have uh, Total number of cases na 4,367, uh, Your Honor. And uh, nangunguna pa rin dito ang Laguna followed by Batangas uh, and uh, Cavite and Quezon, Your Honor. Sino number one sa buong Laguna? Kalamba eh, at number one followed by uh, San Pablo City. Santa Rosa. And binyan, Your uh, Honor. Pang-apat po yung binyan. Nagsimula tayo sa labing, labing limang probinsya. Am I right? Yes for Your Honor. 15 provinces tayo nagsimula. And sa 15 provinces tayo na nagsimula, ilan na sila ngayon? Uh, as of March 11 po, we have 100 authorized, STL authorized agents. 100 na? Opo. So when we started this with 15 provinces, we accumulated like 3 billion pesos and created 62,500 employees. so if you have 100 AAC already, huh? how much have we we have gotten? no? because the 2006-2007 we generated revenues totaling to more than 3 billion. Eh. from 15 na, huh? from 15. now we have 100. so how much have we generated from these 100 STLs? Uh, as of uh, December 2023 po, hmm. we generated a total of 29.65 billion na po. What yes. 29.6 billion lang? Yes po. Compare mo dun sa 2006 to 2007, ato sa inyo galing to ha, website nyo ha. Ha? 15 provinces we started 3 billion. 15 lamang you generated 3 billion eto 100 you generated 29 billion lang base po dito sa records ko po ah uh, nung 2008 po 2.3 billion lang po yung sales namin kailan yan ah uh, 2008 oh ito basahin mo sa inyo galing to website niyo to eh alam niya ano to ni congressman Erwin tulpo congressman Erwin mr chair yan yung sinasabi ho niya that was based on the recommendation of the STL operators. Yung mga may hawak po ng franchise. It is not a study. A study of STL operators, sila po yung nagdikta niyan. Well, not to blame this administration. That was before this administration. I think during around the uh, Pinoys time uh, or uh, kay Pangulong Duterte's uh, uh, era, nung binago at binis yung mga PMRR na yan binase doon sa dikta ng mga STL operators. Sugal po yan. Yung STL na yan, ginawa pang sugal na nga, ginawa pang sugal. So, yung nare-remit, yung STL operator, nagwi-weting din, Mr. Chair. That's the irony of all of this. So, yung pag, uh, pagdating sa kita, Mr. Chair, mas malaki kasi pag nilagay nila sa weting, konti lang ang nare-remit sa STL. So pag uh, pagdating at the end of the day, pag nagkaroon na ng auditing ng PCSO, sasabihin ito lang yung kinita namin. But then karamihan yung bulk nun, 80% na pupunta po doon sa wetting. That is the real score. Yan po. Kaya we arrive at that PMRR na yan. It was the dictate of the STL operators, Mr. Chair. Na, and who are these STL operators? They used to be wetting lords, Mr. Chair. Mama, eh, ito mama. Ito, GMMR, sabi niyo, okay na kami. But the real makoy is, puli ng pulis, mama, makinig ka. Puhuli ng pulis, ngayon kayo may listahan, tama? And who, who gives you the list ng lahat na kubrador? It's the ACC, di ba? Oh, now, ito mama, ang daming inuli ng pulis, walang uniform, walang IDs. Then, file ng case, the ACC intervenes with the certification coming from the PCSO. Ayan yung reality. Yan ang nangyayari. Kaya nga, mamaya tatanungin ko yung polis. Eh. Alam mo, ma'am, mas marami dito ang dismissal kaysa conviction. And we always blame the police. Supposedly, tayo. Sabi ko nga, it was six years ago and nothing happens. And you cannot convince me that GMMR will fix and will secure the interest of collection of government. Alam mo, ito napakatagal na. Nung first term akong congressman, I was able, before, before I recognize ano, ha, congressman Flores, uh, singit lang ako ng konti. Yung uh, tungkol dun sa tinatawag natin, nakalagay sa IRR nyo eh, yung PIX terminal. Yung tinatawag nating mobile or PIX terminal. Na kung saan dito, talagang masosolve natin yung problem eh. Kasi from the... Uh, kubrador tapos tataya siya diretso na talaga yung ano yung uh, yung uh, taya doon sa national system siya eh, di ba and nobody can uh, nobody no, nobody can cheat that di ba so hindi niyo pa rin nasa IRR niyo hindi niyo ginagamit why actually po pinag-aaralan na po ng ng ano yung first time akong congressman 2007. 2007 2007 siya pinag-aaralan we have invited a lot of those uh, may mga system. Two, 2007 yun. 2010, second term ko, pinag-aaralan. 2024 na ngayon, pinag-aaralan pa rin. Kasi kapag naglagay kayo ng ganito na may system na nagbayad yung sa 10 piso, diretso yung pagbayad niya, pasok yun, hati na agad yung pera. Ba't hindi nyo gamitin yan? Yan ang makakasolve ng problem ng, uh, natin. At makukuha pa natin yung tamang pera ng gobyerno para sa gobyerno. It will take you 20, 14 years to come out with a study about the terminal, BOS. Boss ang tawag dyan, di ba? Oh. So, next time, with your boss, pagpunta dito sa hearing, hearing na to, assure us that this system will be implemented. Ang isa pong issue na dapat i-tackle or i-address natin, paano natin po proteksyonan yung mabubuting pulis yung majority Kasi nga naman magtrabaho mas malakas pa nga diyan yung ano eh mas influential pa Mr. Chil, yung uh, protectors yung involved dito sa ganito dahil sometimes or most of the time pag sabi nating na sa gasa, magbubulong kay mayor magbubulong sa taas masisibak pa yung tao na yon Kaya kahit gusto nilang magtrabaho ng tama, natatakot sila. And uh, we cannot deny, though wala tayong personal knowledge yan at di naman tayo nakaranas, habang may tumatanggap dyan sa ibang mga kasama natin sa PNP, mahirapan tayo talagang ma-stop itong illegal gambling. That's a very good point uh, raised by Colonel, uh, John, uh, Congressman Bosita. No? But uh, again, it's also sometimes kasi, Mr. Chair, it's also a legal and a moral dilemma on the part of the officer himself. Should he follow or should he do what is legal? Should he do what is right or should he be pressured by the politicians? Because there are other instances also na makita natin na sometimes ang chief of police sa munisipyo parang personal bodyguard ng mayor, eh, dikit ng dikit. Di ba? Buntot ng buntot. Di ba? But there has to be a point that he has to also make a stand also. Na kung anong legal, yun ang legal na i-follow niya. But then again, tama din yun na may pressure nga na binibigay. But then we have to revisit the local government code also. Kasi doon nag-gather nag, ng uh, parang strength yung local politicians na tatatagutin si RD, si PD, si COP si na kung hindi ka, if you don't play along, pa-transfer kita pa floating kita or something like that di ba sir thank you uh, mr chair you. well i uh, i uh, sympathize with the <laughs> manifestation of the two uh, gentlemen ano ako ano mayor ako talaga i see to it na yung aking uh, chief of uh, police doon ka sa station mo huwag ka dito sa opisina ko ba't ka nandito sinasabi ako pa sila eh uh, sa batas kasi natin, Mr. Chair, is conflicting masyado eh. Dahil sa local government code, ang ang mayor ng isang munisipyo at saka ang provincial director ipaalam pa natin sa governors at saka mayor so talagang takot talaga ang mga provincial director natin at saka yung chief of police dahil may power naman ang mayor mag-submit ng regional director ng tatlong pangalan doon sa uh, governor para mag from the three Names, doon magkuha uh, ang kwan doon magkuha ang isang governor kung sino maging provincial director o sa mayor kung sino ang maging city director niya so conflicting talaga ang iba kasi yung mga kuha natin yung mga yung mga officers natin ay gustong abutin yung buwan na hindi naman kaya niya abutin you live you, you live in accordance with your salary para maski saan kayo i, saan kayo ilagay kung gumawa kayo ng matino walang walang makaano sa inyo. Ah, lalo na yung mga RD. Ako nga nakatikim ako ng awardee ako December 4 as the best company commander of Misamis Occidental. December 8 na-relieve ako hating gabi. Dahil nilabanan ko yung isang sindikato doon. Ah, kami ni sir, nakatikim kami ng ganun. Na kung gumawa ka ng matino, matino, ikaw pa ang tatamaan ng kaso, ikaw pa ang ma Um, una po sa lahat siguro, it's high time that we have to revisit the uh, local uh, government code. Kasi sablay po eh. Uh, lalagay mo, uh, ginawa mong Philippine National Police, it's a national organization. Pero may control po ang mayor, ang governor. Kaya po, pag sinabi ni governor gusto ko ganito mangyari, wala po magawa si regional director or provincial director. May sinabi si Mayor, bakit mo hinuli yan, Chipo Police? Wala rin po magawa si Chipo Police because nga may pakialam si Mayor. So kung sino man po nagpasa nitong local government code na ito na medyo palpak. Pasensya na ho kung anong congress po ito. Kung 8, 9, 10, 11, 12, 15 congress pa ho yan. Kailangan natin na ho reviewin, sir. Pero ito po, I will direct my question to the Region 4A Director kung nandito po ng PNP ah uh, may sugalan po, illegal gambling po sa mga bukis doon dun po sa inyong teritoryo. Tama po? Yes, Your Honor, meron po. All right. Uh, ano ang number one sa probinsya sa Calabar Zone? Anong nangungunang probinsya? Bukis po, Your Honor. Ano pong uh, probinsya po? Bukis? Uh, Laguna followed by uh, Batangas, uh, Pangatlo po. Okay. Sa I think Kapite, Your Honor, kung hindi po ako nagkamali. Okay. All right. Uh, Mr. Chair, uh, alam niyo na may pasugalan. Ano po? Nire-report niyo po ba kay Governor ho ito? Uh, Unahin natin sa Laguna. Nire-report ho ninyo? Alam ba ni Governor na may pasugalan or ano ho sinasabi niya sa inyo? Well, uh, as the Regional Director, I uh, instructed my uh, Provincial Director to uh, report yung mga illegal activities within the respective uh, EOR and uh, of course yung mga provincial director po natin is uh, uh, ginagawa naman po nila yung uh, kung ano yung sinabi ng kanilang regional director your honor okay nagre-report ba sa inyo ang provincial director ng Laguna na sir uh, hinuhuli naman ho namin pero napapagalitan ako or sir hinahayaan ko lang ho kasi baka may magalit to sa akin may masagasaan ho ako may mga naririnig ho ba kayong gano'n na mga report or sumbong ng mga tao ninyo sa baba ninyo lalo na ng mga provincial director po ng mga probinsya. Uh since uh, umupo po ako as regional director, uh, based sa mga uh, operations and cases na na-file natin is uh, yung nabanggit nyo po is yung province ng Laguna sila po ang uh, may pinakamaraming uh, uh, nahuli ng uh, illegal gambling and uh, ang pinag-uusapan na lang namin is uh, ano yung mga na-encounter nilang problema ang uh, And uh, ito nga po yung uh, isang lumalabas na pag may uh, nahuli sila, uh, pag uh, papunta, na, papunta na sila para i-file yung kaso, uh, is uh, hindi na po natutuloy, Your Honor, because uh, may kasunod na po yun na uh, certification na yung uh, nahuli nila is uh, uh, empleyado ng uh, STL uh, Company, Your Honor. Alright, so... Is it safe to say na merong uh, padrino every time na may mahuli kayo may mga kasuhan, may papadrino uh, is is it is it correct Mr. Yes Chair? your honor may padrino Kung hindi may padrino ay may ID ng STL tama po ba Mr. Chair Uh your honor yung uh, nahuli po namin isa uh, wala pong ID hindi po naka may, Yun po yung naging basis namin para huliin yung uh, mga mm -hmm. nangungulekta, your honor pag uh, ginusto po ng governor na wala pong sugal sa kanyang probinsya, po pwede po, di ba? Or ng mayor, pag sinabi niyang, kernel ayoko ng sugal dito. Or chief of police, captain, uh, ayoko ng sugal dito sa teritoryo ko. Nangyayari naman po, di po ba? Based on your experience, you've been a general now, tama po ba? Definitely, Your Honor. Kung gugustuhin ng governor Yes, Your Honor. So lumalabas po, dito sa Laguna po, hindi yung, parang ayaw ni Governor na tumigil ang sugalan ng siguro, uh, General. Pardon, Your Honor. Sorry uh, po. Sa, sa sabi niyo ho kanina, nasa LGU po yon Ngayon, kung uh, may political will yung uh, politiko, sasabihin niyo yung poli polis, gusto ko nang tumigil ito, Kernel, yung PD niya, na tumigil na itong bukis dito. Po, pwede po, tama po. Yes, Your Honor. Kung gugustuhin. Pero ongoing po ang sugalan ngayon sa Laguna. Yes, Your Honor. Ongoing. So, ibig ko sabihin, wala akong political will yung uh, liderato po sa Laguna. Kasi susunod naman po. Tama po ba, sir? Susunod ang pulis mo kung anong gusto ni Governor. Tama po ba? Yes, Your Honor. Mr. Chair, I would like to file a motion to invite the Governor of Laguna here and probably the Governor of Batangas yung mga gobernador po ng uh, Region 4, kung bakit hindi po masawata ang uh, pasugalan kasi yung kanila pong salita ay batas. Pag sinabi ni governor gusto ko provincial commander tumigil ang sugalan sa teritoryo ko, titigil po yan. Maniwala po kayo sa akin. Hindi po ako naging mayor, hindi po ako naging governor. What I am talking about is based on my experience as a journalist, investigative journalist titigil po yan pag gusto, ni governor o gusto ni mayor. Unahin na po natin yung best friend nyo na governor sa Laguna. Gusto ko pong makausap sa susunod na hearing. Bakit hindi niya napapatigil ang sugalan sa kanyang lugar? Uh, if you would feel, I would like to file a motion to invite the governor of Laguna, uh, Mr. Chair. Sec. And, and the Batangas, Mr. Chair. There is a motion to uh, invite the uh, governor of Laguna and Batangas. Uh, any second motion? Uh, this is uh, duly seconded. Any objection? Hearing none. The said motion is now approved. Mr. Chair, Your Honors, I am uh, Police Colonel Gavin Melway Unus, the Acting Provincial Director of Laguna, just assumed uh, January 25, 2024. Yes, sir. Have you already informed the, the, your governor, sir, that pong bukis a in natin. What do you want me to do? Have you told him that? I have a daily report to our uh, governor pertaining to our uh, peace and order situation, of of course, our uh, daily accomplishment on illegal gambling and legal uh, drugs and uh, other criminal activities. Isn't he surprised, Mr. Chair, that uh, illegal gambling is ongoing? Did he give any specific instruction to you, uh, PD? Gusto walang sugalan na dito sa probinsya ko. Is there such an instruction or, or wala naman, uh, bahala ka na, gawin mo lang yung dapat mong gawin, uh, Mr. Chair? So far as I can recall, sir, uh, I have uh, never heard or I have uh, no conversation pertaining to that uh, case. Uh, I have no more further questions, sir. Concerned. Yung mga STL operators, wini waiting din po yung kanilang STL. Meron po silang dalawang papel na hawak ang kabo nila. May isa, i-remit sa STL, yung isa para sa wetting. Pag tumama, bayad si PCSO. Pag hindi tumama, yung pera, wetting. So mas malaki. It will only be short, Mr. Chair, uh, to give justice to the presence of our police regional directors uh, whom you have invited. May I ask the, the 16 artists who are here, is there any region where illegal gambling is absent? Meron ba? Lahat meron? Let's agree. So, Lahat, 16 regions, my illegal gambling to include the NCRPO, Dibat General Tapis? Yes, Your Honor. Yes. from January 1, 2023 to December 31, 2023, the PNP conducted 4,266 operations. Under the illegal numbers game, a total of 5,184 individuals were arrested with a total of 3.6 billion confiscated amount. Sa so 16 regions, ang operations nyo lang for one year is 4,266. In that meeting also, General Francisco stated that from 2021 to 2024, there were a total of 11,472 cases of illegal gambling. Of this number, 34% were filed in court for Region 4A and with a 21% conviction. Napolcom. Uh Are you aware of resolution number 2006 116? Uh, yes, Your Honor. And what is the title of that resolution? Mr. Chair, the title is Clarifying the Role of the Philippine National Police in the Small Town Lottery to be conducted by the Philippine Charity Sweepstakes Office in relation to the all out anti legal gambling campaign. Correct. Has this been amended? No, Mr. Chair. is still so, still it is still in force? Yes, Mr. Chair. Yes. Let me ask the RD of Region 4A. Sa dinami-dami ng operations dyan sa Region 4A, may na-relieve ka na ba na Chief of Police or the, uh, Provincial Director because of the NAPOLCOM's 1-2-3 strike policy? Wala pa po, Your Honor. Know, no. Oh, see? eh, sinasabi niya, eh, it's being followed to the letter. So kaya tayo ganang nagkakagulo, Mr. Chair, because the police does not even know na merong resolution number 2006-116 and they do not even know the contents of this. So how could they follow something that they do not know? Marami pong salamat, Mr. Chair. Mr. Chair, may I manifest that mayors and chief of police of cities with highest illegal gambling activities in the provinces of Laguna and Batangas be invited in the next hearing. I so move, Mr. Chair. What's the motion? May I manifest, Mr. Chair, that mayors and chief of police of cities with highest illegal gambling activities in the provinces of Laguna and Batangas be invited for the next hearing, Mr. Chair. Highest, no. Yes, uh, Mr. Chair. lang. Oh, sige. Okay, there's a motion to invite those mayors who's a uh, uh, city uh, have a record of highest uh, uh, form of illegal gambling. Um, is there any second motion? Second motion. So, duly seconded. Any objection? Hearing none, the said motion is now approved. Mr. Chair, if I may manifest also that uh, mayors and chief of police of cities with lowest illegal gambling activities in the provinces of Laguna and Patangas be invited for the next hearing, Mr. Oh, Chair. lowest naman. Lowest, Mr. Chair. Parang high low. Ah. <laughs> Kailangan makita natin, Mr. Chair, kasi sometimes, Mr. Chair, bae, mataas say? yung aking uh, records kasi masipag ako. Ayun namang isa, tamad. Eh, Ng, so right. Dapat makita po natin para fair okay. to everybody, so we'll Mr. Chair. We'll be inviting the... Uh, there's a motion. Uh, to invite those uh, cities and municipalities that are lowest no in the province of Laguna and uh, Batangas the two highest uh, provinces i think in the whole in the whole country yon dahil region 4 number 1 Batangas and Laguna Batangas and Laguna so uh, any second motion Julie seconded. Any objection? Hearing, hearing none. The said motion is now approved. Mr. Chair, uh, last statement na lang po natin. Let's work all together, no? uh to make things right at alam naman natin nakakayanin natin to basta uh, sama-sama po tayo